Hello, mga amigo, amiga. Welcome back sa akong YouTube channel. Basta, channel ko. Welcome back. Althea Francheska, ang inyong bukutan na amiga. Char! Inyong Korean girl. So, kini nga video kay it's a very late upload sa kuang birthday celebration, sa kuang simple birthday celebration with my family, friends, and office mates. Charot, tinuod mo good. Ano charot man ko, no? Last, magpasalamat ko sa mga tao na nag-greet sa kuha sa Facebook, Messenger, sa YT World, and in person. I just want to say thank you. So, i-shoutout mo isa-isa. Unta wala ko'y makalimtan. Ipasig na ay mong doon. OMG. Basta. Ready na ba mo? Ready na ba mo? Ako ready na? Ready naman ko. Pero dili pa ko ready para ugma. Kay balik na po ng work. Sa'yo na po ng mata. OMG. First and foremost, salamatan sa nangkuang family. My family. Sa akong mga magpapa, salamat sa pagbuhat sa kuang. Kay na, kinatao ko doon sa kalibutan. Magsalamat kaay sa pagmata sa'yo sa buntag para lang makakaon ko o makabaon. Kinagtipid ako. And salamat po sa mga provider, good provider, akong igsuon, nga mas gwapa pa sa kuha, / mas babae pa po sa kuha, / nga naay uyab. Sana all. Thank you, yots. Kung sa mga igsuon, salamat. Kung sa mga baby Zia, chubby, choo. Happy na birthday, my gosh. Birthday next week. Kung ako ang mga relatives dili sa balay, ako mga ante, thank you very much. So magsugod na tayo sa mga nag-greet sa kuha sa Facebook profile pic na ko. Starting with contestant number 1, Gorgeous. Sabi kong buwan. Salamat, Direct Auntie. Salamat, Mom Jeanette. Dugay-dugay ng interval kay Hangers. It's very mo hangers ng akong laptop, no? Bekin Min. Tara! Salamat, Sheng. Miss you. Salamat, MG Ehara. Marami kay katawa ko mga ante, no? Because K-drama is life. Otro ko. Thank you, Kicks. Thank you, Jetty Jet. Hi, Mom. Thank you. Thank you, AJ Perez. Bantayan ng Vines. Lodi. KJ Ang. Thank you, Mom Ken. Rafael Angelo. Thank you, Don. Dan Jacinto. Thank you, sir. Thank you, Shine. Cesar Tiberius. Thank you, sir. Thank you, Kai. Miss you. Aliria Conception. Thank you, Kirby. Thank you, TBBN. Thank you, Kuya Johnard. Thank you sa akong kababata, Yasmin. Hello. Grabe na din kayong katawa sa kong mga auntie. Panamo lang dyan ilang kalingawan. Sila, opa.
Thank you, Ate Bangbang, and Uncle Edmond. Thank you, Madam Maggie. Thank you, Kuya Ramil. Pagpasensyahin na ninyo ang mga environmental noise. Kay lisod kayo siya i-edit. As is na ni. As is. Thank you, Sir Norman. Thank you, Ate Bisdak. Thank you, Rain and Placer. Sir, thank you. Thank you, Tedesan. Love, love. Thank you, Tesonia. Thank you, Dai Jovi. Thank you, Nikki / Negra. Thank you, Kuya Gino. Thank you, Uncle Dennis. Thank you, Hekime. Thank you, Sir Wally. Thank you, Auntie Pe. Thank you, Sir Alex. Thank you, Sir Mr. PG. Thank you, Auntie Dottie. Thank you, Tikati Hangan. Thank you, Auntie Lorna. Kung batchmate sa elementary, Ma'am Clyde. Thank you, Kim. Thank you, Ann. Ako ang kauban sa work sa una. Thank you, Kuya EJ. Thank you, Den. See you soon. Thank you, Tanatnat. Thank you, Auntie Julie. Thank you, Louie. Thank you, Kat. Thank you, Auntie Nene. So, mo to silang nag-greet sa kuang Facebook profile. Thank you po sa kuang mga office mates. Namely, si Ma'am Jet, si Sir Don, si Sir Dean, si Ash, Faith, si Hansel, si Ma'am Ann, si Dayan, si Ma'am Jeanette, si Sir Dave, o akong boss, akong amo, Sir Prince, thank you. O thank you po sa akong batchmates sa college, sila Mami Les, si Mami John, si JM, si Nelmar, si Kat, Rod, si Jem, Bernard, kato, sama. Ug sa ako ang mga friends, sila Kat, Ia, Jobert, Kat, Vito May, Ga Rochelle, Julie May, Carl May, isa pa ba? Maria May, basta sa mo ang messenger sa BITCHES. Thank you guys. Og sa Skyline Pits, sa ko ang best friend, Caris, thank you sa pag-greet. Si Upling, ang ko ang new friend, si Winnie. Kaysa ko man nag-greet pa, si Kay. Tanan mga nag-greet sa kupaan taga Skyline. Thank you. Thank you po sa mga nag-greet sa kuha sa messenger. Kalimot na ko. Thank you guys. Thank you kay Fuji. Thank you po sa mga MB girls na nag-greet sa kay Leslie, kay Laura Del, kay Jessica, kay Kakay, kay Gracie, kay Maggie. Isa pa nag-greet sa kuan. Wala na ko na-mention. Thank you kayo. Thank you. Hapit na ko nakalimtan. Thank you day kay Sis Ella. Thank you kay Sis Glenda. Sa tanan-tanan Jude na nag-greet sa akong birthday. Thank you guys. I love you all, hurot. Sa akong mga nakalimtan, ayaw mo pangluod, okay? Love, love, love lang. Since nag-greet man mo sa akong birthday, pagpasensyahin mo ako ang thanks, thank you. Kantahan ka mo, singer ba ako? Charot! Ako'y favorite na kanta karon. Ang title kay Babae Po Ako by Tuesday Vargas. Hope you like it. Acapella lang na, hindi ko cooking. Pagpasensyahin lang ni Get. Pero gamay lang ang part sa kanta. Ako sang i-search yung lyrics. Try. Okay. 5, 4, 3, 2, 1. Girl,
Babae ka ba? Babae po ako. Mali ka dyan sa inaakala mo. Babae po ako. Hindi ako clown. Lalong dilikha na yung ilusyon. Babae po ako. Chorus na. Hindi ako bakla. Kaya nakaka. Di ako syokla. Kaya nakaka. Babae po ako. Usap. Chorus. Di ako bakla. Kaya nakaka. Di ako syokla. Kaya nakaka. Nininilag ka lang ng iyong paningin. Babae po ako. So sweet. Thank you. Nabuhang ko. Itawarin niyo po ako. Yun lang po ang pwede. Yun lang po ang nakinanan ko. Pagpasensya niyo na. Thank you very much, guys. Love you overall. Next na makita ninyo kay ako ang mga photos. So, pasok! Pagdali. We are here. Ready na? We are here to celebrate his birthday. This is the Sugat's yung birthday. What can you say, Thea? What's your wish? My wish is Happy birthday. Let's sing happy birthday now. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday! Happy birthday day! Nagbantay na siya maayo sa ima. sa mga wala pa nakasubscribe diha, subscribe na. Nya pindutan na lang po ng kilid. Pindutan na lang po ng bell sa kilid. O pwede po ninyo i-like ang video. Okay. Stay safe, everyone. Good night. Kay magmatapak, matulog na ko karon kay sa nang oras na alas 10 na nya magmatapak ko alas 5 kay very sayo pa tomorrow basi mapian ko. So hi. Ta-da! Kick.